ang programang Showbiz Now! Ano pa bang hinahanap niyo sa amin kundi ang Ichika mo na yan, Dali! Dali! Ay, mali! Charot! Oy, syempre okay. Ito ang programang totoo! Programang walang kaplastikan. Yes. Walang kaplastikan. Higit sa lahat, walang pangit. Walang pangit. Dahil maganda. Yes. Pangalawang maganda. At gaganda pa. Siya na ang nag-introduce. Siya na nag-dialogue. Okay. At narito siya, pakilala natin siya dahil siya ang mahiwagang vlogger, ang bagong character sa mundo ng vlogging na mas maganda pa raw kay Diyos sa Puko-Puko. Ayan. So narito na siya. Alma Moreno. Down. Magdala ikaw ay di maintindihan. Di ba'y isang tapos na tilog ka pa sa pag-ibig. Di ka na aral magdala, walang pera. Kaya ikay na masuka sa mabiging na basta. Mula noon pinasagan kalalap ating mababang ipad. Magdala sorry po. Papakilala na ni Teacher Pete, sino ating kasama? Ay, the Uncabogable Beauty. Oh! Uy, kay Vice, ganda na yung The Uncabogable. Hindi, mas maganda ito, the young. The young Uncabogable Beauty. The juicy, ayan. The very the juiciness. Juicy, succulent, and prettier. Prettier than Vice prettier Chaka. Prettier than Vice Chaka na hindi pa nariritok yung mukhang halimaw. Oh. Pakilala na natin si Criselda Pok-Pok! Yes, maraming salamat sa inyong pag-introduce sa akin. Pag-introduce? Oo, pag-introduce. Okay. Kasi alam mo, kaya ako pumangit. Kaya ako pangit, ang dami-dami. Don't belittle yourself. Yes, oo. Maganda naman ako. Ibig ko sabihin, kaya ako pangit, maraming mga papang nalulog sa akin kami. Sabihin mo na lang, gaganda pa lang. Gaganda pa lang ako kasi courtesy of sa mga sponsor nito. Nagparating. Kapag lumaki at tumawak ang ating channel. Feeling ko naman talagang lalaki. Sana po. Hikaw ko nga, sinala ko muna para makapunta lang ako dito sa amin. Okay, saan mo yan, ha? Nawala talaga yung hikaw ko. Bunga ka talaga. Ano ang sinasabi mo, ha? Sinala ko. Ang budget mo galing sa akin. Ang mga pinamamahal masahin mo. Kasi ako ang producer, yeah. Di ba? Aminin na natin. Of course. Pero syempre, hating bongga. Yeah. Eto, kapag bumongga, kami, hindi po kami nag-expect, diba? Pero syempre, nasa kamay po ninyong lahat. Teacher Pete, di ba? Yes. Nasa kamay ninyong lahat. I believe ang ikagaganda at ikalalaki. Bibigay niyo ang tulong na kailangan namin. Yes. We're going to give all the help that you can actually give. Yes. Because we intend to make you happy and keep you entertained. And this is your host, ayan, ang yung Tita Tools, Peter Ledesma. Sabi nga nung isang viewer, I belong to Sdow. No, I'm a Chabelosius blogger. And syempre, Teacher Pete, how okay, are you? Kumusta na po kayo? How are you doing out there? Pete Ampalocchi Jr. po, your sweetheart in the air. At syempre, umpisa na natin ang mga chika. Yun ang inaantay nila, di ba? But hindi pa napakilala. Nagpakilala hindi na siya. Nakilala niya na ang kanyang sarili. Nagaganda pa lang siya. Okay. Ay, papipiliin ka kay Dr. Vicky Bello o kay Dr. Ivy. Si Dr. Ivy ang sikat. Gusto ko si... Yun na lang sikat. Ayoko na ng laon.
Hoy, eto na pag-usapan natin, ha? Pinaka-banner story natin is dumistansya na nga ba ang ABS-CBN dito kay Bong Navarro? Ano ang iyong stand dito, Teacher Pete? Hindi. All out pa rin ang suporta nila. Mm-hmm. Kaya lang kulang na sila sa power. Mm-hmm. But they the power. But they have the willingness to support Bong Navarro. Diba, nagdumalo pa nga yung president nila. Si the President Carlo Katigbak. At tinulungan pa si Bong. Mayaman na nga si Bong. Binigyan pa ng career. Financial assistance. Ibigyan pa yung kanyang career. Saka ano daw, talagang nag-meeting-meeting, ganyan, para sa tulong kay Bong Navarro, no? Sa, although daang-daang milyon ng pera, pero siguro ito yung parang way nila na narito kami, Bong, at hindi naman kami lumalayo pa sa'yo. Pero syempre, panahon ng pagkakataon. Ang panahon na sinasabi nga nila, parang ngayon daw yung parang ganti ng api, parang ganyan. Yes, yes. Oh, ganti ng Dinis api. Dinis Cornejo. Oh. Kasi nga, di ba, sila, Vice Ganda, hindi natin maikakaila, may tatago, kitang-kita naman yan sa camera. Kung paano in-spoop ni Mimi Vice yung interview ni Dinis Cornejo noong 2014 sa programang Star Talk, no? Kung saan ay minumuestra niya, sinasabi niya yung parang, Kuya, Kuya Kim, kamusta ka na ang mga anak mo, Kuya Kim? Kasi nga sinasabi ni Dinis, Kuya Bong, wala ka bang anak na ano, babae, Kuya Bong, wala ka bang kapatid na babae? Ini-spoop yun ni ano, ng plastikada at ang kapal ng mukha na si Vice Ganda. Ngayon kaya gawin mo yung pag-i-spoop kay Dinis? Paano na? Hindi ka na makatokes, hindi ka na makaboka. Parang may ano kayo ngayon, parang may gag. Parang ano, naka-sealed yung inyong mga lips. Your lips are sealed. Tapos alam mo, pumasok si Matet, ginanon si ano, ganyan na, tsuk, yan tinapik si Mimi Vice. Takot ako eh! Ngayon, natatakot ka. Tapos yung mga ibang mga, di ba, alam mo naman ang mga kaliwat ka ng mga fake vloggers, mga engot. Pinapalabas nila, nangialam si PBBM, yes. Si Senator Robin Padilla, tutulong, Senator Rapi Tulpo, nagpiansa si Vice Ganda ng Aumats para makalabas. Si Bong. At nasa showtime na raw si Bong Navarro. Nag-host. Diba? Pero ang pinaka-latest, alam naman natin na baka sa oras na to, no, na in-upload namin ng video na mapapanood ninyo ngayong araw na to ng Friday, 4 p.m. no, hanggang 4:30 or 4:40, Teacher Pete, baka nasa ano na siya, Taguig City Jail, no? Kasi kapiling ililipat na siya. Ang daang-daang preso dyan, no? Okay, anong stand mo dito? Yung sa dumistansya na ang ABS-CBN kay Bong Navarro. Hindi siguro, ano, meron... Harap na sa camera. Na ano na siguro siya. Na, yung your ABS, camera, your yung face. Yung ABS-CBN kasi, camera. Parang ano, dati na ano sila na kung ano yung desisyon ni Bong na susunod nila yung ng ABS-CBN. Pero ngayon, nagdistansya na ngayon. Parang meron na silang nasilip na talaga. Siguro dahil wala na silang magawa at Teacher Pete, no, sa kaso, no? Siyempre, kasi wala na sila sa power. Hindi nila hawak, eh. Wala na silang power. Mahina na sila. Sila nga nagkakaproblema rin. So, iniisip nila, we are going to do the thing that we can do, but only to a certain extent. Kasi wala na tayong power. Saka nakatingin pa sa kanila si, ano, diba? Congressman Rodante Marculeta. Tapos nung panahon ni President Rudy Duterte, hindi sila nakaporma, na wala, natanggalan sila ng franchise o frequency, na napunta nga sa All TV AMBS channel o AMS channel ni Mr. Manny Villar. Tapos ngayon, Teacher Pete, nung mga panahon ng pagkakataon, di umano nakita ng ating kaibigan, no, na the late Tony Calvento. In passing, nakwento niya to sa akin, eh. Yes, pero lumabas before ito he died. Sa isang vlog, no, napanood ko si Miss Chai, kinakwento niya ito, na si ano daw, no, sa nakwento siya sa isang vlogger na ito daw si Mr. Tony Calvento, nakita na ispatan sa isang lugar at nakitang nagmi-meeting si dating Secretary of Department of Justice na si Laila Dilima na kasalukuy nakakulong pa rin. Tapos si Mar Rojas, sabi, at saka si Direk Chito Roño. Alam natin ang connect ni Direk Chito Roño kay Bong Navarro, yes. Na manager siya ni Bong Navarro for a long time, di ba? So yun, tapos may mga chika pa na nilinaw naman doon daw to ni Chris na hindi naman niya ginawa. Tawag daw ng tawag ang TV host actress ng mga judge sa ano, Taguig Regional Trial Court para magkaroon ng verdict, no, para dito sa kaso na to na sinampa ni Bong Navarro laban kay Dinis Cornejo, kay Cedric Lee, Simir Ras at doon pa sa kung sino man. Tapos para ma-absuel to si ano, para kumbaga walang
walang mangyari na hindi maganda for Bong Navarro. Hindi siya maapektuhan sa kaso. Everything is going to be, was going to be positive. So kita mo yun, diba? Tapos ngayon, sino ang ganyan ang gagawa para kay Bong Navarro? Wala. Wala. Nga, diba? Nga. Nga. Paano ka mag-nganga? Nga. Ang angat, huwag mo ilabas ang dila. Mga. Uy, Griselda Pokpok, anong may bibigay mo na nun sa kanila? Ito talaga, very ano talaga to, no? Kasi ang Face of Asia, sa mga hindi aware, yan po yung mga, yan po nagsimula ang mga katulad ni Jeneline Mercado. Sino pa ba ang sa Face of Angel Asia? Angel Locsin. Would you believe Angel Locsin, Face of Asia? Oh. Tapos, marami pang iba. Marami pang kwento mo na ngayong inatake na si Dong Novello, siya po ang founder ng Face of Asia. Ano na nangyari sa kanya, sa mga nilapitan niya? Hindi kasi, panahon nung ano nun, nag-ano kami, nagmo-model-model, bigla siya yatang natumba. Tapos biglang... Iha, hinahatak mo na naman! Ang likot mo! Bigla siyang natumba, pagkatapos nun ano, nawala na naman yung sound. Hindi, alam mo, ganito lang yan. Pagka ano, huwag kang masyadong conscious dito sa headset mo. Huwag mo siyang hawakan. Ilagay mo sa pinakaloob ng tenga mo. Ayan, isub-sub. Ito na nga yung kwento. Nagkaroon kami ng show. Actually, naging stop energy, ako. Naging stop ako ng Face Asia ni Dong Novello. Bigla siyang natumba, tapos nung natumba siya, tapos diniretso sa ospital. So, unang atake niya to? Oo. Unang atake. Oo, tapos? Kasi natumba na siya, tapos bigla na lang siyang hindi makahinga, di ba? Tapos dinala siya sa ospital. Ando kami, nagpa-fashion show kami sa, ano, sa Imus. Pagkatapos nun, nag-ano yung kapatid niya na humingi ng tulong. So ako naman, bilang tinulungan niya, humingi rin ako ng tulong sa mga kakilala kong mga... Teka muna, ang dito ang pinakasempre, mga sikat dito, mga sikat, si Angel Locsin, Jeneline Mercado. Tumulong ba? Tumulong ba ang dalawa na to? Hindi naman siya tumulong. Silang dalawa, hindi tumulong? Hindi sila tumulong. Ang tumulong lang talaga. Ibig sabihin talaga, nagkaroon ba ng communication? Baka naman gawa-gawa. Nagkaroon ba ng communication na parang humihingi ng tulong, nag-i-emote para dito sa hospitalization medication ni Dong Novello ng Face of Asia? Oo, kasi naparating talaga sa kanila. Nag-post kasi siya sa kanyang Facebook. Social media account. Oo, tapos yung kapatid niya actually ang nag-asikaso nun. Oo. So naka-dextrose, ano na po yung nakapasok na sa bibig niya yung ano, yung tubo. Oh, to make the story short, talagang kumbaga napaka kawawa, no? Kawawa. Ang kalagayan ni si Dong Novello. Nasabi mo nga hindi na nakakapagsalita ba? Hindi na po. Utal-utal na po siya. So, DJ Pete, parang hindi dito na nalalayo si Sarah Hieronimo. Kasi di ba si Sarah Hieronimo nung mamatay si Kuya Umpang, na pinagkakautangan nila ng utang na loob ni Mami, di ba? They don't have hindi man lang sila nagpunta a good sa memory. Burol, no? Samantalang dati-rati kumakanta sila. Oo, yung ano pa siya. Stage show ni Umpang. Yung baby Chiquita pa si Sarah Hieronimo. Sarah Hieronimo, di ba nagpo-concert siya itong Teacher Pete? Yes. Nabibigyan tayo ni Kuya Umpang ng, yun talaga, talagang 300 talaga si Kuya Umpang. Pero may pa-sandwich naman si Mami Divine kapag nagpo-concert si Sarah Hieronimo sa Isitan Recto, yes, no? Yes, doon. Yung sa kanilang event. Was the time, events place. Doon sa kanilang venue na yun. Tapos, so ang mga tumulong kay Dong Novello ay sino lang? Siyempre si Richard Kwan. Would you believe, Teacher Pete, ang isang katulad ni Richard Kwan na hindi naman natin na-expect na tutulong, di ba? Tulong. Magkano binigay ni Richard Kwan? Siguro nasa 10,000. 10,000. 10,000 siguro. Si Imelda Papin, jukebox queen. Anong alam mo sa kanta ni Imelda Papin? Bakit? Lahat ang kanta ni Imelda Papin. Isang linggong pag-ibig, bigyan mo sila Lunes ng tayo. Lakas dito. Lunes. Bagyan mo ng mga emote-emote. Lunes ng tayo'y magkakilala. Martes ng tayo'y muling nagkita. Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig rin kita.
Sabado. Mali. May Biyernes pa. Biyernes. Ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado tayo bigla nagkatampuhan. At pagsapit ng Linggo, giliw ako'y iyong iwan. Okay, bilis ng kanyang pagdating. Pag-alis niya'y sadyang kay bilis din. Natulog akong ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap. Sa isang igla lang na wala'y ang haba. Oh, ganun naman talaga si Imelda. Hoy, eto na, magkaano binigay ni Imelda Popping kay siguro Dong Lebelo? Siguro nakakamali. Hmm. Hindi kasi sinabi ni ano, pero alam ko nagbibigay si Imelda 5,000. So 5,000. O sige, tapusin natin yung kwento. Hmm. Talagang hindi tinulungan ni sabi ah ni yung talaga hindi naman Poco, kasi nakikita si naman Angel yung mga nagtutumulong talaga. Di wala na kasi sa General kanila Mercado. Para sa kanila hindi na nag-exist si Dong Lebelo. Pero siyempre, hindi natin mailalabas yung diba, alam mo naman to the rescue lagi sa pagka may lindol, may bagyo, si Angel Oxin, diba? Publicity. Oo, siyempre kailangan publicity. Parating after sa publicity. Kung walang publicity, hindi naman tumutulong. Pag naman yung puri to death pala si Manang Christy Permain, mayroon isang episode nila na napanood ko na sobrang puring-puring nila si Bong Navarro sa pagiging hindi raw nito maldito, mayabang, ma-PR daw. Yes. At ang sabi, kapag ito daw nakasama nila sa series of shows sa Canada na pinrodus daw ni Lala Honor, tapos 1 month daw sila nagkasama ni Bong, marespeto daw sa mga babae si Bong. Kapag audience daw, bago daw niya hawakan ng kamay, tinatanong niya kung may magagalit. May permission. Siyempre may camera. Siyempre. Diba? Alam ka namang mag-ano pa, mang-rape ka. At saka sa inyo, ma-PR si Bong, sa amin, paano kami? Hindi ka nagsisinungaling kami nung makita namin si Bong na sa swimming party ni Isaiah o ni Aisa. Naku ha, nakakaloka. Hindi niya kami pinansin, di ba? Deadma. Nalaman talaga na Bukelia tuloy namin ang kanyang sukat. Di ba? Yes. Sabi ni Bianca Lapos. Bakit si Bianca Lapos, yun naman ang karelasyon niya. Naman nag-invite sa atin, yes, di ba? Okay. Nakasama namin dati sa chika mo, chika ko. Huwag mo sabihin yung sukat niya. Huwag naman natin. Hindi ko naman sinasabi. Sabi ko lang sukat. Kaya, kumbaga, huwag nyo nang paangatin para lang sabihin ninyo, makuha nyo simpatya ng tao. Oo. Huwag nang paangatin. Hindi sa panahon na to. Dapat para ano. Fair is fair. You diba? Should be fair. Yung katulad mo bungal yan, masyado kang sipsipera para bigyan ka ng pera. Siyempre, tingin niya, magagamit niya pa si Bong kapag dumating yung mga concert, mga ganyan. Eh, siyempre, siya na wala. Attorney Ferdinand Tupacio, wala naman talent. Wala. Diba? At saka si Denise Cornejo, wala rin. Wala naman, hindi naman nag-artista. Wala rin mabibigay. Nagmo-model lang. Alam mo naman si Bungalya, after money, diba? Kapag may money, she is very nice to you. It's very, if you don't very have happy. Money, if you don't have money, ay, wala, nandidiri siya sa'yo. At saka, kastikada yung gurang na yan. Ang nakakaloka, yung mga laman sila dyan, may mga binabalita sila dyan, ng mga nasisira ang credibility nila. Kasi, kuryente. Oo, kaya doon kayo gumawa, kayong ganun, mali yan, oo, mali yan, ha? Okay, at syempre, Teacher Pete, ano ba ang ibibigay mo pang mga pasabog sa kanila today? Ayan, today is Friday. Hello po, thank God it's Friday. Yes, okay. Teacher Hill. Uy, si Enrique Hill pala, sinundan si Liza Soberano sa diba, Amerika. What I said, diba? What I said to you. Sabi ko, diba? Teacher Pete, hindi sila nagkakahiwalay. Oo. Seryoso pa rin ang dalawa. Intact pa rin ang relationship nila. Diba sabi mo, naku, mukhang nagkakabuti na si James Reed at saka si Liza Soberano. No! Si Liza pa rin at saka si Enrique Hill. Saka kaya lang, hindi pwedeng umuwi si Liza kasi she is doing a movie in shooting, the States. Kaya nagpunta doon si Enrique Hill. Pero ang feeling ko, yes. I have this gut feeling na in due time, mawawala din yung feelings ni Enrique Hill at ni Liza Soberano. Kasi pag gano'n na parati kayo magkahiwalay, alam mo namang parang ano yun eh, no? Parati yung habol. Long distance relationship. Wala, hindi po pwede na parating habol. Eh, parang may commitment na rin yan. Oo. Gagawa ng pelikula, ganun.
time will come na parang pahina ng pahina ng pahina ang connect. Oo. Tapos magsasawa na. Si ano, kung may karapatan si ano Liza Soberano sa Hollywood, no? Sino? Oo, yung international karina. Sa palagay mo si Enrique hindi papasa sa maganyang hindi, ano, kasi si Liza Soberano, she is a woman. Oo. At saka yung babae, parang maganda yung kanyang dating. At saka mm-hmm. she's actually very intelligent, articulate, and knowledgeable about a lot of things. Sa lalaki, 10 pera ang lalaki sa Amerika. Ang dami-raming kalaban. Diba? Nag-try ng luck niya dati si Sam Milby, nabigo. Wala. Nag-try ng luck niya si Mark Bautista, nabigo. Tapos si Jericho Rosales. Wala. Diba nga, parang yun ang pinapangarap nila, no? Pero, ang nakakabog sa kanilang, maliban kay Liza Soberano, sa international scene, ayan, o Hollywood career, Teacher Pete. Kumbaga, anak ni Piolo. Napakalaki ng kanyang role na ginagampanan sa Monarch, no? Oo. American drama series na napapanood sa Fox Channel. Na Teacher Pete, pati ang pagka, hindi lang ang acting niya, ang hinangaan ni Susan Sarandon, the multi-awarded actress, no, in Hollywood. Pati ang pagkanta ng photograph ni Ed Sheeran. Ayan. Oo, talagang magaling naman ang singer si Inigo Pascual. Kaya sabi, kung talagang kakaririn ni Inigo Pascual ang magkaka-break Hollywood, siya. Ay, nako. Kakaroon siya ng career. Marami siyang magiging career at sa Hollywood. One thing with Inigo, young and fresh and good looking and talented, gifted, pati nga si Susan Sarandon. Yes. Napabilib niya. At talagang natuwa siya kasi parang yun ang birthday wish niya na maka-picture taking niya si ano, magkaroon sila ng photo op ni Susan Sarandon. Tapos ngayon, textmate pa sila. Talaga. Grabe. At iniintriga na may something daw. Ay, hindi naman. Hindi naman tayo pupunta. Kasi parang, I think married naman na yata si Madam Susan Sarandon, diba? Hindi na yan. Saka pa, ang tingin niya kay ano, parang apo niya na or pamangkin niya na. Kasi magiliw daw sa mga bata talaga, yung mga bagets, no, si pero Susan Sarandon. Pero karangalan mo na Susan Sarandon is actually fond of correct. You. Oo, ang tama. Dami namang artista sa Hollywood. Hindi naman ganun si Susan Sarandon. But with Inigo Pascual, ang ganda ng rapport. Yes. Ito naman, pag-usapan natin si Moira De La Torre at saka si yung kanyang ano, Jua Wing. Na, yes. Yung dati niyang Jua Wing. Ayan. Ang pangalan ay si ano, si Jason Marvin Hernandez na may kanta Ako Na Lang, ang title ng kanta Ako Na Lang. Pero, ako na lang ang ibigin mo, ako na lang ang mahalin mo, ako na lang pa, ako na lang mama o alo ko, ako na lang pa. Tapos sagot naman ni ano ni Moira De La Torre ang kanta naman niya, palitan sila ng kanta, no? Ako na lang kay Jason, no, kay Jason Marvin. Tapos kay ano naman Moira De La Torre naman ang title ay Babalik Ako Sa'yo. Eh, anong meaning? Grabe, ha? Babalik sa'yo. Parang babalik ako na lang, tapos babalik sa'yo. Anong meaning nito, Teacher? Parang Pete? They still love each other. Parang ano to, tomboy? Tomboyan? Tomboyan. Alam mo ate, may ganun din sa Bicol, baklang-bakla. Pero yung babae, nagkaka-inlaban sila. Yun nga, lalaking-lalaki yan eh. But yung sa Bicol, bakla. Baklang-bakla. Magkukulot. Ayan. Talaga. Nagpayos. Bakla talaga. At yung babae, maganda naman yung babae, pero nagkaanuan sila. At parang hanggang sa tumanda na sila, sila pa rin. Hindi nag-iwalan. At di ba sabi mo, may ang tomboy, di ba, parang inaano pa, tinatakpan pa, hindi pa makita ang bobelya. Tapos nung na-churba ng bagets, nabuntis. Oo. Babae na siya. Hindi, nung una, walang ganun. Ah, walang ganun. Parang ano, machong-macho. Ah, nakasarado talaga yun. Naginuman, pare. Nakasando. Naka-joke na, pare. Nacho. Tapos, biglang chinong-chang nung lalaki. Chok-chok-chenis. Tapos, kinabukasan, nagwawalis. Ganun na. Nagwawalis na ng... Nailugso ang kuri. Oo, hindi na nagpapakita ng kamacho. Ang kuri ganyan na. Pa nagwawalis. Over na siya. Balik na siya. Kita mo yan, hindi totoo yung lesbian-lesbian. Ako na lang, babalik sa'yo. Baka magkabalik. Magkakabalikan pa ba? Okay. Tapos, yun na, meron tayong pasabog na blind item. Pero bago ako, bigay mo muna yung pasabog mo na blind item, Teacher Pete. Ano pa ba ang mga ibibigay mo bago tayo mag-host host Papalicious and host Wild. Most Wild. Ayan. Natatawa na lang daw itong young actress na inisnab. Ay, bakit? Ng isang network. Why? Oh, imagine, why? I-renew lahat ng mga contract artist nila except for this young lady na magaling na mga artista. Bakit? Mahusay na mga umarte. Choket.
binibilitil nila. Mm-hmm. Parang cheap ang dating ng babaeng ito sa kanila. Well, she is actually very good. Matalino naman, nag-aral, pinili ta mag-aral. Mm-hmm. Tapos parang ang feeling nila parang chichipan, meron mga ano tayo galing sa ABS. Yun na lang i-renew natin. Huwag may mga yan. Ah, so parang may nakakapuso itong tinutukoy. May referring na sa artist ng GMA. Papayaan na natin yan. Mm-hmm. Hindi na ni-renew. Kunyari, binigyan ng guesting doon sa isang soap opera. Pero yun na lang. Hindi na binibigyan ng career. Okay. Tapos, ano ba to? Yung may nanay niya is mayaman? No. She is actually poor. Oh, okay. She is actually poor na sumali sa mga pakontes-pakontes ng kapuso. Tapos nagkaroon din ng konting career, pero it naging frozen delight na. Ah, Raisa Sinon, no? Raisa hindi. Sinon ba? Si Raisa Sinon lumipat sa Biba. Biba. Mm. Itong batang ito, parang akala nila wala naman yung career. Pabayaan na natin. Ah, Luis de los Reyes. Mm-hmm. Oo. Si Bea Binene. Ah, Bea Binene. Oo. Tapos, ah, so, ito ang tinutukoy mo pala, ang dinag-renew sa kanya, yung GMA 7. Yes, tapos yun, binigyan ng role, pampakonsuelo. Pinagbida nila ito ng maraming project. Tapos, binigyan ng pakonsuelo, wala ng role, kaya lumipat na sa Deadman na. Viva. Sa Viva, oo. At ngayon, parang nakikita ng mga reporter na parang malakas ang dating ni Bea Binene sa Viva. Oh, parang may magic siya. Parang may dating. Parang may dating kay Boss Big. Maganda naman kasi. May dating daw kay Boss Big, sabi ni Crystal Dapok. Maganda naman kasi. What you think, Crystal Dapok? May dating siya kay Boss Big? Oo, siyempre, pag producer yun. Pag maganda ka, baka sikating ka. Parang may meaning ka. Oh. Eh, kung ano man ang gawin nila, kung ganyan, kung ganun, basta maganda ang karir ni Bea Binene sa ngayon. Yeah. At hindi ata papayag na sa GMA pa siya ibalik. Na, sa CBS, CBN niya gusto. Kasi nasubukan na ron niyang 17 years dito sa GMA. Gusto naman niyang i-try ang kanyang luck. Ay, pwede siyang iba to ni ano doon. Kaya nga, sinasabi niya kay Boss Vic, parang bossing, if you want to give me a job, English speaking na si Bea Binene. Yes, at million ng kanyang followers sa kanyang Instagram account. Yes, if you want to give me a break, if you want to post my career, ay, please give me a break. Huwag na yung GMA because 17 years I want ABS-CBN, Boss Vic. I want to give ABS-CBN a try. Please help me. Please do something about it. Sabi ni Boss Vic, I am going to think about it. Yes. I am going to make it as my priority. But don't move. Oh. Don't do movie with Biba because you know you're the third plastina. Pang third ka na. Ito na ang pinakapasabog na sa lahat ng mga talagang ay nako, exclusive na blind item from Las Vegas pa to. Sino tong director na to na natikman ng isang very, very yummy, ayan mukha palang ulam na actor na hindi pa sikat that time pero sikat na ngayon at super yaman na. Ooh. Na Gravity Chirpy, napaka wild, bold and daring ng actor na to nung struggling pa lang siya sa showbiz. Ang dami na rin siya pinatulan na bading. Pero dito sa director na to na may pagka-Chinese ang dating, no? Feel Chinese, nako, ginawa niya ang lahat. At siya ang nagubad ng lahat ng pangloob dito, pang baba. Sa plot, tanti, whatever. Ay. Lahat. Tapos inulakol niya, sinibasin niya. Oo, grabe. Alam mo, ah, nung ginagawa nilang eksena na yun, parang nararamdaman daw ni Direk na isa talaga siyang nagdadalaga. Ay. Na parang nalaginding. Parang nilulugso ang kanyang kaberihan. At nilawayan pa siya direct nilawayan pa siya Teacher Pete sa buong katawan niya. Ako na lang sana ako na lang sana ang iyong minahal. Di na sana ako maghihintay. Mali yan! O bakit? Di ba yung kanta ni Moira, Morissette? Morissette? Aking-akin ka na lang. Aking-akin yan ang maganda. Lang. Yan, kantayin mo. Aking-akin ka na lang. Ang ninanap ko. Di ba? Yun lang yun. Wala kasi yung lyrics. Ano makanta ko yun? Nabuhay si Maura at me. Hoy, yeah. Alam mo talagang, ay nako, sobrang exclusive talaga tong blind item na to. Sumakit ang ulo ng mga hindi viewers ko sa Vlog Kabog. Ikaw nga, hindi mo rin tumahula. Ano? Hi! O sino? Si P. Ha, si P? Ay, hindi siya si P. Iba to. Si... Ay, ito pa nga, ito na. Mayroong nangyari pa ulit. Oo.
for the second time, ganun pa rin. Kung anong ina-expect ni Dek. Kasi di ba siya nag-expect noong una na ganito pala katindi sa sex tong sa surbahan si actor na si to, Jay. No? Si naku, Teacher Pete, yung pangalawa nilang eksena, umabot na sila ng kusina, sala, hagdanan, inuulaol siya. Hanggang parking. Ako naman sa labang, hanggang parking. Naman oo. Hanggang doon sa kotse, Teacher Pete, pinatuwad siya. Tapos, ang naloka siya, may hagdanan kasi. Okay. Tapos hanggang doon sila sa bubungan. Grabe. Nakakaloka. May talagang kailangan ng career. Mm-hmm, talagang binigay. Talagang all out. Ngayon, dahil sa siya ay sikat na, na-i-direct uli ni Direk. Na yung pagka-Chinese, ang aktor. Na-i-direct niya uli. Hindi na pala pwede. Kasi tapos na. Hindi. Magmilyonaryo na. Hindi na pwede. Hindi na kita kailangan, Direk. Ayan, diba? Ay, ayaw nang ibigay. Ayaw na, diba? Hindi na pwede. Lumapit ka. Kung gusto mo akong kangkangin. Tapos tumakbo siya. Hindi na pwede. Ay, dalaki to eh. Lumapit ka. Okay, ayan. Hindi pala ano, yung may ano, layo ka ng layo. Di ba may kantang gano'n? Di ba lapit ng lapit, layo ng layo. Ayun, gano'n ang pangkanta. Okay, tapos ngayon, syempre ang ating who's hot, who's papalicious, and who's wild, di ba? Okay. Oo, sa dalawang ito. Si David Licao ko or si Yasser Marta? Para sa'yo. I think without batting an eyelash, it's Yasser Marta. Yasser Marta. Why? Talagang, because he's Balboni? Ganon? Hindi lang yun. Mm-hmm. Kasi nakikita ko, basing from what I am able to see, nakikita ko sa psycho ko na ito ang galing-galing nito indeed. Yung isa hindi masyado. Saka nagla-like nga sa kanya yung yung actor. Itong isa hindi masyado. Sa kanya yung pero actor. Ito verdadero yung poging actor na babaero, 'di ba nagla-like sa kanya? Ito lalaki talaga ito si Yasser Marta. Mm-hmm. At talagang Dakota rin. Ito talaga ang winner. Saan naman sa mga alam mo naman no, bading na mahilig sa mga baby face. Okay. Gusto naman nila si David Licao ko. Mm-hmm. Kasi nga kapag minsan nga nauntog sila, nadudulas pa sila kapag nakita nila yung ano ba tawag doon, billboard ba yun, whatever, signage ba yun, okay. Ako nakikita sa bench, no? Mm-hmm. Kasi talagang nakita yung yag, parang bakat yung yag balls. Mm-hmm. Tapos yung nota parang umaano na rin, okay. Naaninag mo almost, na rin, oo. Almost paradise, nauntog yung ano na ulo na sa salamin ng bench, ganoon. Mm-hmm. Tapos minsan naman nadudulas sila. Mm-hmm. Oo, tapos sabi nila, "Ay, nasubsob ako, parang Christine Reyes kay Cesar Montano sa meeting Balacan." Tapos nakakaloka, Teacher P, talagang pinagnanasaan talaga ng talagang pag sinabi mong bading, tawag bading, no? Gay talaga, sobra. Lalo na yung mga bading talaga na yung mga pakemi. Yes. Yung mga ganun, yung mga, kasi si Yasser Marta, pang-wild na mga bading yan. Oo. Eh. Yung mga palaban, ganun. Talagang fight. Yung parang katulad mo. The fight is on. Fight is fight, ganun. Tapos talagang si David Licao ko naman, baby naman siya. Oo. Parang bini baby talaga siya. Hindi, appealing din si Licao ko. Appealing, hindi rin matatanggihan. Kaya lang pagdating sa, sinasabi ko, when it comes to sex, parang mas iba yung dating ni Yasser. Yasser no? Marta. Kasi parang, hindi mo naman may isnap ang kagwapuhan ni... Ang kagwapuhan ni Licao ko. Oo, parang kasi ano ka doon eh. Naman. Parang kay ano kasi Yasser Marta, parang ano kay lunok laway ka, lunok sa laiba. Wild. Oo, si wild ano kasi. Wild sex. Mas parang mukhang tatadbugan pa ni Yasser Marta yung blind item ko, no? Gagawin na. Tapos si David Licao ko, parang tender, loving, and caring. Oo. No? Si Licao ko, if you want finesse, if you want tender, loving care, if you want the kind of love that you're actually going to treasure. Yes. It is the one. Go to him. O siya. Eh, pero pag gusto mo yung unforgettable experience when it comes to sex, go to Yasser Marta. What about the size? Anong sa palagay mo, sino ang mas huge sa kanilang dalawa? I think, hindi naman sa iniinsulto ko si 6'2", si David Licao ko. David Licao ko, pero bigger ang size ni Yasser Marta. Because ang daddy ni ang Yasser, lineage father is foreigner. Tapos Chinese naman yung dad ni David Licao. Hindi ko naman sinasabi na maliit. Mula sa rich clan.
no? Pero merong size, pero hindi tatalbog sa size ni Yasser Marta. Pero sana naman, baka mabigo ang mga bading na mas malaki pa yung balls niya kaysa sa kanyang ano. Diba? Nakakaloka yan. At nagtatapo sa episode namin today. Ayan. Yes. Sana po ay nag-enjoy kayo. Napasaya namin kayo. Nanganganay pa po kami. Pero sa mga susunod naming episode, mas relax na po kami. Okay, this is your Tita Tos, ang iyong vlogger. And Teacher Pete, paalam na tayo. I'm Pete Ampolokyo Jr. And please don't forget to subscribe to Ampolokyo Paulite Channel. Ampolokyo Paulite Channel. At ang ano namin, Monday, Thursday, yes, Friday, Saturday, and Sunday, 10 to 12, and Wednesday, 1 to 3. Thank you. Okay, siyempre yung mapasalamatan natin sa... Ay, maraming salamat kay... Ma'am Lorna Torres Anselmo. Kay Ma'am Lorna Torres Anselmo. Sir Nap, ayan. Okay, yes, of course, Sir Nap yung kanyang husband. And of course, yung gwapong-gwapong lalaki na si... Big Floor, mo, ayan. Big Floor. And of course, SMC, Susan Kam. Okay. At siyempre, at yung isang babae na makakalik natin, oh, Mama G. Mama G. From Switzerland, okay. And her husband is, of course, no, engineer yata, si yes. Sir Martin. No? Yes. She's as a certified jet setter. And of course, ako naman, pasalamatan bago kay Criselda po, Pok-pok ang aking mga anghel, mga big angels talaga. Ina lang lagi sa klolo ko. My knight and shining armor. At of course, my our savior, no, kakampi at lagi ko karamay sa buhay. My Mama Lino Reyes and Sir John Shannon House of Myrtle Beach, South Carolina, USA, and Sir John Shannon House. 45 years na silang magkasama sa couple, no? At gusto nyo talaga yung 50th wedding anniversary, 50th golden anniversary, no? Yung golden anniversary na 50 years na yon pag sila nakaabot. Of course, makakaabot dun kasi good health and long life naman ang laging prayer sa kanila. Okay, natin, no? Ako and of course sila, lagi nagdadasal. Okay, at walang pareho kami deboti ni our mother of perpetual health, ni Mama Lino Reyes. And of course, gusto ko rin pasalamatan, ayan, ang isa sa answered prayer pa rin sa akin, no? Na ngayon na talagang ang pagmamahal niya rin talaga yung pinapakita at pinapadama tunay, no? Very genuinely love din ang kanyang love sa amin, and she's also generous. I'm referring to the Queen of Manhattan, New York City, Ma'am Erlinda Rebrando. Okay, and ang the Queen of Hamamatsu, Japan, na may 2-5 ka by first week of October. Sabi mo, I can't wait ba yun? Please, I can't wait any longer. I can't wait. Could you please make it a little bit faster? Okay, yeah, and okay. Of course, ang isa pa sa gusto kong batiin, siyempre, at pasasalamatan. Okay, ang nagmamahal din po sa amin, Ma'am Cherry Macor of Sherbrooke, Quebec, Canada. Ray Gloria of Vancouver, Canada. At siyempre, ang mga nag-share pa ng blessing sa atin, mga sunod na episode namin. Ako si Zelda Pokpok, ayan, magpaalam ka na. Yes, magpapaalam na ako sa inyo. Maraming salamat sa aking mga kaibigan na nandito ngayon sa aming programa. Yes, sa mga viewers, sana mag-subscribe kayo para marami kami. Mag-subscribe, yes. Yes. At syempre, sabihin mo sa kanila, naku, yung nasa kanilang mga kamay, ang future mo. Yung future ko, nasa kamay nyo. Oo, para mag-ano ka na, kay Dr. Yes. Ivy, diba sabi mo? Ayaw pa kay Dr. Abelo. Ayaw mo sa laos, sabi mo. Okay, at sana okay. Po ay nag-i-enjoy kayo sa panonood. At syempre, simula pa lang naman ito ng ating mga chikahan. Sa mga susunod pa naming episode, mas talagang mas marami pa kaming mga ibibigay sa inyo mga explosive na mga showbiz chika. At dito po, hindi po fake news. Talagang legit po ang mga news namin. Okay? And magkita-kita tayo sa darating na sa susunod na episode, no? Syempre, Monday naman. Ayan. Okay, maraming salamat. This is your Tita Tos once again. And bye na kami dito sa nag-iisang, naku, talaga mulaga sa mundo ng vlogging. Of course, chika mo, chika ko, update now. Kaya, babuts na. Mua-mua pa. Bye. See ya. Love you all. Down.